Buksit dito tayo sa approach ng Ilocos City. Mayroong aksidente dito may buksit. Nakamotor ata to. Alas 9:13 ng gabi sa Webis ng gabi may buksit. Junay ba? Ayan o. Sila tayong motor. Buhay pa man. Wag ang o. Buwak ba? Panang bugos. Liho pa man, pa to. Ano mo discuss naman nung luwag manino? Iyon ko. Ang motor kasi, Nakainom. dalawa lang ang gulong. Kaya nga. Kung yung pagkamali mo dyan, o kaya ang kadina niyan, pag nagtanggal, pag ngalak, di ba? Oo. Maaaring mabaliktad ka dyan eh. Malak yung kadina eh. O malak. Sa sprocket, kaya ganun. O matanggal ba, tapos makalang sa Sa sprocket. tornilyo, o Simple lang ka talaga niyan. simpla ka dyan. Kaya ayaw ko yung motor eh. Binita ko yung dalawang motor ko. Subukan ko na yan na ano. Tapos Nalak tayo ng yung kadina. Pasig City. City na nandito. Kaya naman tayong pasahero yakin. Ito, ginabi na tayo. Kaya mayroon ang motor. Ayaw ko ang motor. Kahit anong galing mo ang motor. Oo. Ayun, nakabalot pala ng lahat yun ha. Di ba, may mga balot pa yan sa siko, Yan o. sa tuhod. Hindi manubra yan. Basag pa rin. Basag pa pati helmet ka eh. Kahit na naka-helmet ka, basag pa rin ang ulo mo eh. Daming tuturo sa kulungan niya eh. Kasi mabali yung leeg mo. Oo. Kahit pa may helmet ka pa. Hindi pa nanubra yung helmet niya. Shout out sa mga taga Ilocos City. Ilocos City. Si Jim Kalibot. Gigi Kalibot. Dito tayo sa lugar nyo. Ginabi na tayo dito. Shout out sa ating mga pasayero. Ang taga Pasig City ng City. Sila Jose Oliver Mianes. Buset. Ang naman dito. Ang pagbulan ko. Kaya di bali wala na akong motor. Di bali sabi sa akin, pobre ka kaya wala kang motor. Eh yung ibang nakamotor, inutang lang din. Oo. Sige po. Yung motor ka, utang naman. Sige po. Tapos aksidente pa, ako, lalong naging motor. Ang iniisip ko kasi ma'am, yung Accident na. Oo. sunod-sunod. Baka Ayaw ko sa motor likod eh. sa driver. Sabi nila, wala motor, kaya diretso-diretso ka lang. Oo. Hindi Anong po, diretso? kung may ma-available lang doon Sa dami nga na-discuss dahil sa motor eh. Ilalagay ko na Walang lang traffic. Oh, dami namatay nga dahil sa motor. Ito na pinakamarami. Oo. Unahin lang po natin yung mga naka-reserve. Yung sa amin po, ilagay na lang natin sa inyo. Nadulo na lang sa amin. Yung pasahero kasi Kapyula ma'am, tapos yung kay Kaya Canillo, si ano man, meron po tinatawag sa akin, si Sir Prano. Yung parang isa Dito para tayo sa amin. sa tulay ng Ilocos. Sa to. Bagong tulay. Priority na lang muna yan. Huwag na lang magdagdag mo, may pasahero kasi Kapyula. Aradil Caro. Coronel Litoria. Will Litoria. Manuel Cadero. Sige po. Fortaleza.
Kaya Okay, tayo sa ganun lugar din po ni lahat Bugsit, yun sa yung Ilocos. Siam. Positive, di ba? Siam, kasama na si Japal sa Siam. Kasama na po yung kay Japal noon. Bali Siam. Eh, kasama na si Japal sa Siam. Hindi, kasama si Japal doon sa Siam. Kasi upo din yung si Japal eh. Upo din yun. Alam mo naman may, may sakit. Dalawa pa sa'yo na Japal. Oo. Siyempre kasama siya, upo din yun eh. Ito na tayo kay Bidal, may gumagsit ha. 25 mo, kasama ng Kalbayog. Eh, 34. Kay Gabiola, 2. Tapos tatlo sa akin. Basta mga 40 na siguro kapit. Ano kay yung Gabilo daw ha? 5 kay Gabilo nito, katalon. Matalom, yung kay na matalom. 5. Kaso ang kutok ng isa, palo daw. Champi ma'am, champi na. Pinsan na ni Gabilo yung isa. Ah, Pinsan ni Gabilo yung isa eh. Buset, ay, pinsan ni Gabilo yung isa. digest na. Palo lang daw yun, palo. Sita tayo. Oh, shit, aday. Sita tayo, may gumagsit sa Longos. Lumos na to, ha? Longos. Asan mo dong mag-naog daw? Asa mo daw? Eskwelahan na eh. Eskwelahan na eh. Longos, National High School. Sunod dito, bato na. Unahan pa, para lang mo ha. Para lang, para kay Migo, para marinig. Ikaw parang hindi ka natutulog yan. Hindi ko pagsit. Tawag ni Ma'am Jing. Sunod man si Juan, Joseph. Nakaidlip-idlip na tawag siya Joseph. Hindi pwede yung mga personal nyo na pasahero. Hindi naman mapupuno ng reset naka-reserve yung bus ni Joseph. Kay 40 na ano man to. Tayo ang driver dito. Hindi tuloy pa sa ganyan pasero natin. Kaya nga, Ano, ako na yan. kasalanan nila yan. Kung reserve sila, wala silang bus. Hindi nasiraan eh. Oo. Tapos pag wala tayong pasero, mahanapin tayong pasero. Oo. Kung magpasero tayo, sabihin, bawal yung personal yung pasero. Kalokohan lang. Sabihin mo na, hop. Pass mo na tayo ngayon, sa amin mo na. Ganun lang, di ba? Oo. Hindi, porket manager ka, ganyan na sabihin mo eh. Eh, biro naman, di ba? Oo. Pass mo na tayo ngayon, sa amin lang muna kayo sila yung sa pass. Ganun dapat, di ba? Bawal mga personal na pasahero ngayon. Kahit manager ka pa eh. Mahirap lang kasi kalabanin niya sila. Ayun, tama. Pag-initan ka eh. Pag-initan ka. Ayos ko na lang. Dito lang. Okay. San Roque na, San Roque. Puset. Ayun, dalawang bata. Wala man Dami karga. Wala man yung bagahe. Sige dong. Salamat ya. Okay. Saan itong pabali mo? Oh. Hindi na sila manaog. Yeah. Okay, Rong. Kami na Hindi ng mo gas. din mo dinala yung chicks mo ba? Yung ano na lang, yung tuyo. Kaya ba to? Oo ba to? Buksin na neng.
vlogger po ka. Pantay ko ang lagi, followers. Ha? Pantay followers. Ako mo itong araw na. Oo, ako dahil sa una. Tagal nagag followers dahil. Ganda na. Among na Sa una mo ka naman na, ayun ko. Ayun na gano'n na ng followers na maganda yun. Milyon. Bye. Diyan mo katuwing. Ano ka ba ang egg? Oo. Pero araw-araw ka ka-vlog. Oo, kada biyahe. Bawat biyahe. Ako, ganyan akong content. Pero mag-vlog ko lahat, nakakabara Diyos. Hindi mo yung nakikita ng mga content. Biyahe ba? Kaya bisag ikaw na. Ang pangalan sa ano? Kay paano ka? Gimingaw ka sa probinsya. Gimingaw ka din sa iyong lugar. Oo. Biyahe ka rin. Tanaw ka, mura po kung nagbiyahe rin. Oo. Mura po kung nagkakini Pinoy Bus Driver TV. Ay mo na yung kan. Pinoy Bus Driver TV. Ako na. Si Bigo Buksit. Nagsundo na kay Kandaya na. Wapa na po kaya si Kisuhon. Dugay na. Naipon na siguro ako suldo. Nanay po ra. Naipon na. Napo ko, makuha ko lahat ng TM. Kaya di mapasuod sa TM sa kumpanya. Sa ano ba YouTube? Ha? YouTube ka nag ano? YouTube. YouTube page. Sa Facebook. Page. Muna na yung Kandaya sa muna yung logo sa YouTube ka na. Oo, kana. Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Nakita ko na muna. Taga may Pinoy Bus Driver. Basta yung Pero muna yung TV kaya ako to. oh, Tapos Pinoy Canada Driver. daming vlogger sa ibang bansa mga ano. Mga Pinoy. Ang Pinoy, mga aba pa yung mga dala. Mga truck. Trailer. Trailer. Mga guwapo yung mga trailer na. Kwarto no. Oo. Mga tagas mag-puso ilang kwan. Nag-hire ang Canada ron. Trail driver. Tapos yung mga Pinay. Pinay trail driver. 51 na edad. Itong mayroon ito kalbayog din nga. Kuhan, ninaog. Itong sa tubangan. Oo. Ikaw itong babae. 51 na edad. Driver tao? Driver pa to. Pero ang kanong yung igagawa nga nasa Canada, Pinay, driver trailer, Oo. babae. 51 na edad, dapat gabot. Nakaya ka rin ang Canada. Pwede pa kung kasi kunta pa mo. Diba? Pwede ba bisa sa sinta ka pwede ba nga sa last year, kapawa kay sakit. Sa abroad, may limit na. Sa medical ka lang naman bumagsak. Oo, huwag kay sakit. Tawad pa ka. Pag sa medical, wala. Oo. Hindi ka talaga mag-upload. Hindi lang masugot ako anak. Sunod. Hindi, masugot kay si Man siya, larga. Siya na yung kan. Hindi, Wala. ayaw na pa kay... Ako na may mularga, hindi na ka. Pinag-ilaw ko yun eh. Bitrangko lang ka. Nakapang na lang. Libre mo sila masakay ka rin. Ayaw pamilya, Oo. libre sakay rin. Nagmama siya. Anay pasis, ako kumasis sa katuwing. Hindi mo anak, masawa. Kung pamilya nga, libre sa'yo. Oo, basta na pasis lagi. Kuhanin mo pasis na. So sa katuwing, na po kapasis diri ah. Doha sila masakay, nanay o anak. Padong diri doha, padong pagbalik doha, di na pa unom. Yung sampo. Oo. Kato, isakay dia, ako to amigo, viewers mo to ako. Subscriber ba? Oo. Yan naman kami ko sa YouTube. Ikarga na niyo Ako to kipasis gapon. Ako lang Itigil mo daw. wag Bato na to, di ba? bato. Ako lang kuha 500 kay para panghatag ba sa nagbubuhat og pasis. Kahe. Nagbuhat og pasis. Yan. O man eh. Kasi Toyo. Pupuset, dito na tayo sa bato. Sana kaya yun. Yan ang ating amigo na pasayro taga Masin City sa Religion. Mag-asawa yan, may Buksit. Driver din yan sa Manila, amigo Buksit. Yan, panoorin nyo lang ang ating Kita tayo Steven yan. channel sa YouTube. Pinoy Bus Driver TV. Yan, konti lang ang pasayro natin. No? Masin. Kami na lang. Sila na lang si amigo. Bahala ka na amigo manood ha.